Ayan na nga mga ka-G, after 16 minutes ay nag-alarm na ang ating air fryer and nangangahulugang luto na ang ating chicken nuggets. And charan! Ayan na mga ka-G, at ready nang kainin ang ating French fries. Kasi at talaga namang simut, sarap talaga ang fritos na aking inihaw. Mabuhay mga ka-G! Welcome to I want to be daring, Misis G baby, dance the night away. channel. I let my hair down if I want. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. Mabuhay mga ka-G! Welcome once again to Misis G channel. And for today's video mga ka-G, I will share to all of you, as you can see yung background ko sa likod, ang ingay, nagkakat ng grass mister. And ako naman ay nagpiprepare ng aming snacks. So for today's video, I will share to all of you how to cook French fries and chicken nuggets. Walang iba kundi sa ating air fryer. So, nauuso kasi ngayon yung mga instant cook eh. So, yung tipong busy ka at habang busy ka, eh, kailangan mong gumawa ng something, eh, nandyan yung ating mga electric instant cooker na pwede natin gamitin. So, yung air fryer talaga, yun talaga yung ginagamit ko pag nagluluto na ako ngayon ng French fries o yung mga fried man yan, chicken wings or nuggets or hotdog, yung mga ganyan. Kasi mas okay kasi siya, wala siyang less fat siya, and then napaka nung time na magagamit ko pa yung time na since na habang instead na nagluluto ako at nagbabantay ng piniprito, eh siya hindi. So may magagawa pa ako pa. Kaya naman hindi ko na kayo pahihintayin at eto na. So ayun, ganun na mga kasyat, ipapakita ko na sa inyo ang ating cooking French fries in air fryer. Ayan mga kachi, at kinuha na nga natin ang ating air fryer na Phillips at tayo ay magluluto dito ng French fries. So ayan, so magluluto tayo ng French fries at chicken nuggets. So first muna lulutuin natin ang French fries. So, in-on ko na siya mga kazi at ilalagay na natin ang French fries. So, hindi masyadong madami para kasi dalawa lang kami ni Mr. Pero, konti na lang siya. Ubusin na natin dahil open na siya. Bala na. Papak-papak na lang snacks kami ni Mr. dito sa bahay. So, nakita niyo yan mga ka-G. Frozen pa yung ating French fries. So, ang sabi ko, meron ditong 180 degrees or 280 degrees when frozen. So, kung nakikita nyo, so 8 to 16 minutes yung pagluluto ng French fries sa air fryer. Lagyan ko siya ng konting oil. As you can see, sunflower oil yung gagamitin natin. So, konting-konti lang kasi para lang mag-ano siya. Wag lang mag-dry. So, ayan, mga ka-G. And medyo ipapag-shake natin ang konti. So, ayan, okay na yan. And i-close na natin. And isa-set natin siya sa 16 minutes. So, ayan, mga ka-G. So, hirap niya. Papindot-pindot lang. 16 minutes. Ayan. And gagawin natin 200 degrees Celsius. So, ayan. Wala tayong gagawin dahil nako-shake na siya. So, sinake ko ulit para ma-shake talaga siya. And start. So, ayan. Kita nyo ako dyan, ha? So, ayan. Medyo umaano na yan. Buksan natin na itong anuhan ng exhaust ng singaw ng air fryer. So, ayan. So, babalikan natin siya after 16 minutes, mga ka-G. At 3 minutes na nga lang. At makikita natin ang ating French fries. So, bubuksan ko para sa inyo. So, medyo luto na siya, mga ka-G, as you can see. So, ayan.
golden brown na yan mga kaji. So, pero maghihintay pa tayo ng 3 minutes. So, in 30 seconds mga kaji, ay luto na ang ating French fries. At susunod naman natin ang ating chicken nuggets. Makikita nyo mga kaji. So, ayan na. Malapit na. Malapit na talaga. And makikita nyo kung ano ang kalalabasan ng ating French fries cook in a fryer cooker. So, syempre mga kaji, kapag ang French fries ay niluto sa deep oil, syempre mas crunchy and mas golden brown talaga siya. So, ayan, medyo nag-alarm na siya kung narinig nyo. So, patayin natin. And, tcharan! So, ayan. So, kung nakikita nyo mga kaji, hindi naman siya dry. Basta lalagyan nyo siya ng oil. And malilas talaga yung oil niya kasi kukunin nung hangin or nung fryer cooker yan yung kalalabasan ng French fry. Naman natin lulutuin mga kaji ay itong chicken nuggets. So, eto siya. Nabili namin siya sa Migros. So, ayan siya mga kaji, as you can see. And, ilalagay lang natin yan dito sa air fryer. So, ayan. So, lalagyan lang natin siya ng konting oil. And, medyo i-ano lang, shake lang natin. So, 200 din siya and set natin sa minutes na 16 minutes din mga kaji. And, start. Ayan na. Ayan na nga mga kaji. After 16 minutes, nag-alarm na ang ating air fryer and nangangahulugang luto na ang ating chicken nuggets. So, medyo talagang nasunog siya. Medyo madami yung 16 minutes time. So, I think mga 10 minutes lang siya or 14, ganyan. So, ayan po. Ito natin French fries mga kaji. So, para magkalasa siya, lalagyan natin siya nitong Gewurz o yung pampalasa powder to mga kaji. Pampalasa ng French fries. So, ayan, shake ko muna siya. Ayan. Nakikita nyo, ayan siya mga kaji. So, nilalagyan ko rin ito ng paprika para medyo spicy. So, ito siya. So, ito yung paprika mga kaji. Ito yung ilalagay ko din dito sa French fries. So, nahalo ko talaga to. Para medyo siyang may lasa siya ng pagka-spicy. So, shake na natin. Yung French fries natin mga kaji, ito na siya. So, gagawin natin siya dahil mayroon na siyang yogurt. So, yung pang palasang powder natin. Ganito natin siya. Pero careful lang kasi baka naman imbis na makain, mahulog na lahat, diba? So, parang kung nagtatahip ng bigas, yan. Ito yung ginagawa ko sa French fries after lutuin sa air fryer para mag-mix lahat ng yan. Alam mo, sanay ako magtahip ng bigas ko nung nasa probinsya ko. So, ayan. Ano to? Tcharan! Ayan na mga kaji. Ready nang kainin ang ating French fries. And ayan na nga mga kaji ang ating golden French fries at ang ating chicken nuggets na niluto sa ating Phillips Air fryer. So, ayan, mga kaji. Kung nakikita nyo, mabilisan. For 30 minutes, nakapagluto ako ng French fries and chicken nuggets. So, mag-snacks na kami ni Mr. Calorie plus calorie. Sarap. Kaji, at talaga namang simut, sarap talaga ang fritos na ating dita. So,
Thank you for watching mga ka-G. And don't forget to subscribe, like, share, and comments. Hanggang sa susunod nating Misis G Food Stories. Thank you!